Pimpasage mo nato ng iyang atsura. Si Rafi. Rafi Bayona! Gary Orleans! Kaya para mag-ano pa magsikat ta. Eileen! Ang gani. Good. Morales! Jamila Duran! Say hi! Welcome to my vlog. This is Sir J. Mar. And this is me. And I'm so... Siya mo guys, napok ano eh. Ikaw na asip, ano ano? Sa Nico. Sige na, Sir Nico. Nakatula-tala. Dami ka mag-pray, sir. Duga angel. Sir, Gar. Kung hindi ko si... Isa sarap. Isa sarap. Ah, ayun. Pastor. Ginawa. Sila, Pastor. Bisingin na niya. Let's pray. And Father, Son, and Holy Spirit. Lord, thank you so much, Lord, this afternoon, Lord God, to lead us, Lord God, sa founding anniversary, Lord. Salamat, Lord, in afternoon, Lord God. Kung salamat, Lord, in grasya nga kung gatuban ka, Lord God. Makiling instrumento, mga ka. Katuwas gusto mong malawas. Ikaw, magpanalangin, ini Ginoo. Hindi ka lang, Lord, ang mga pangayo. Dahil gusto ng mga Ginoo. Amen. Amen. Congrats, Dam! Congrats, Pidling ako. Ako na ma-upload. Dugang-dugangan na nimo. Ako na magagal. Ang may ko naman ko video maker. Dontok ko na effect. Ikaw yung matike. Teka, 160 ya? Balik nila tabili ka. Sama yung spamor na na. Sama puding kami.
Sir Daddy. Sir Rafi. Sir Ricky. Sir Daddy. Ano Dora? Sa video na sa gym, mamaya kita niyo kasi magkabilang tayo sa table. Hindi ba na kayo makaluluyan ni Sayaw? Wala ulit. Hirap na. Luyan, di ba? Wala siya magakas na ilo ah. Ang pili mga kasi nalukot kasi J-Mar. Ang mga pagkatambo ka na tumagal. Ang pinagi ka meron pa sa likod. Wala ko na nila nakita ang gabay. Kalukoy lang. Importante na ng kamo sa Sir J-Mar ah. Ito na yan kuha orang ang pan ba ang video. Please dira. Agasig. Grabe ang bais ko. Gadi ko rin dito lang. Ang bayaw. Okay sila. Karon ba? Karon. Ang tawag ko, sir. Karon, yes.
Grabe kaya ni Sir Rapi. Ay, para 1 years? 1 years na, ano ka, gusto mo? Ako na, naka-baby. Ay, hindi ko Ito yan. Oy, maselfeta guys! Mga kitalanan! Selfeta ka ba? Nakaselfie busog naman kong burog. Bakit mo talaga yung chan? Imo lang gawin kong cellphone. Ano na selfie? Oo. Nakatata? Tapi short ta kay para may TikTok ta, may tanan, matagay na grocery. Ah. Wow, sige na. 1, 2, 3. Abla gani. Friend na ka sa Facebook, friend na lang eh. Oy. Wala ko. Oo. Hi guys! Welcome to my vlog. This is CJ Mar. And this is me. And I'm so... Siya mo guys, napok ano eh. Kasi may makukontra. Guys! Miss Marilyn, hello! Woohoo! Sir Jim, nyo, gutom na. Oh. Shout out kay Madam Yaya, aka Marizel Babellanas. Ano to Hi! shout out Di sa sa kani iyahang sa Gomez, di sa kani dam. Kalbayog. Pag sure ba? and also shout out sa mga close friend. Your Kalbayog. family, Hindi na lang gani. Leo ba yung close friend? And coming soon iyang wedding. Yan! May bride. Char Oy, may bride! Oy! Oy, si May Balakag, si Missy po, nagsikat mo sa Diba, Dam? Diba, sir? Thank you, tanong sa Bird? Sana malasing mo kami. May sumbay. Kasi naka-video ko na Ang sa sinigad kami ka-share pa kayo para malasing. Ibus lang ka, malasing na.